Gumamit ng sabon upang ayusin ang kilay. Basain ito kaunti at kuskusin gamit ang spoolie. Ilagay ito sa buong kilay. Suklayin ang kilay pataas at idiin gamit ang dulo ng brotya upang manatili sa pwesto ang mga hibla ng kilay. Suklayin pagilid ang itaas ng kilay parang ganito. Gumamit ng gel para sa kilay at ng angular na brotya. Idampi sa likod ng kamay ang sobrang produkto upang pino ang bawat guhit sa kilay. Guhitan ng kilay ng mga linya na hawig sa hibla ng kilay. At punan ang mga siwang nito upang magmukhang puno at puspos ang kilay. Gamitan ng spoolie upang mas maging pino ang mga linya. Maglagay ng concealer gamit ang brotsyang lapad sa parte ng kilay na nais mong itago upang ito ay magmukhang maayos at malinis. Ikalat ang produkto gamit ang daliri. Maglagay ng tinta sa kilay upang tumugma ang kulay nito sa kulay ng buhok. Dumako na po tayo sa mukha. Maglagay ng primer upang ihanda ang balat para sa pundasyon ng makeup. Ako ay gumamit ng primer na may lunting tinta upang kaltasin ang pamumula sa aking mukha. Isunod maglagay ng likidong pundasyon ng makeup para sa ilusyon ng makinis na balat. Siguraduhin na tugma ang kulay nito sa kulay ng balat. Gumamit ng brotsyang patag ang dulo upang maging patag at pantay-pantay ang pagkakalagay ng pundasyon ng makeup. Maglagay ng concealer sa mga parte ng mukha na nais mong mas umaliwalas. Para sa akin, ang mga ito ay ilalim ng mata, tulay ng ilong, gilid ng ilong, gilid ng labi, baba, at noo. Ikalat ang produkto gamit ang brotsyang ginamit kanina na para sa pundasyon ng makeup. Gumamit ng patpat na panghulma sa mukha. Maglagay sa gilid ng noo at gumuhit ng hugis bilang 3 sa gilid ng pisngi. Maglagay din sa leeg. Ikalat ang produkto at siguraduhin na pino at walang maligasgas na linya. Maglagay din sa gilid ng ilong malapit sa kilay at gilid ng tilos ng ilong. At syempre, pinuhin din ang mga linya.
Maglagay ng pulbos gamit ang brocha sa mga parte ng mukha na mamantika. Para sa akin, ito ay aking T-zone, pisngi, baba. Sa totoo lang, buong mukha sapagkat ang aking mukha ay mamantika. Umusad na po tayo sa mata. Maglagay ng kulay kayumangging pangkulay sa mata, sa buong talukap ng mata. At ilalim na pikit mata. Paghaluin ang kulay garing at kulay krema na pangkulay sa mata. Ilagay ito sa bandang ilalim ng kilay. Bumalik sa kulay kayumanggi at paigtingin ang kulay sa takip mata. Lukot ng mata at ilalim na takip mata. Gumamit ng mas kayumangging kulay upang hulmahin ang hugis ng mata. Maglagay din sa ilalim ng takip mata. Gamit ang kulay itim na pangguhit sa mata, guhitan ang itaas na linya ng pilik mata. Maglagay sa sulok ng mata at gumuhit ng pabagwis na linya sa panlabas na parte ng linya ng pilik mata. Magpatong ng kulay tsokolating pangkulay sa mata kung saan naglagay ng itim na kulay, upang ang mata ay hindi magmukhang matapang, bagkus ito ay magmumukhang tino. Maglagay ng kulay lupa na pangkulay sa mata. Ilagay ito sa linya ng mata at lukot ng mata, parang ganito. Isunod maglagay ng kulay lupa na pangguhit sa mata, sa ilalim na linya na pilik mata. Dapat na manipis lamang ang pagkakalagay nito. Patungan ito ng kulay lupa na pangkulay sa mata. Gamit ang itim na likidong pangguhit sa mata, gumuhit ng pabagwis na linya sa kalahating panlabas na linya ng mata, katulad nito. Maglagay ng kumikislap-kislap na pangkulay sa mata na kulay malamaya at garing. Gamitin ang daliri at itapik-tapik ito sa gitna ng talukap ng mata. Paghaluin ang kulay puti at malamayang kumikislap-kislap na pangkulay sa mata. Ilagay ito sa ilalim na pikit mata. Upang mas lalong kuminang ang mata, magdikit ng hiya sa gitna ng ilalim na pikit mata. Kulutin ang pilik mata at maglagay ng pekeng pilik mata. Ipatong muna sa gitna tsaka ayusin ang bawat gilid. Isunod maglagay ng tina para sa pilik mata.
Maglagay din sa ilalim na pilikmata. Maglagay ng bronzer sa gilid ng noo, pisngi, at ilong. Sunod, maglagay ng mapamula sa pisngi na kulay koral. Ilagay ito kung saan ang buto ng pisngi. Maglagay din ng makinang-kinang na pulbo sa mga matataas na punto ng mukha. Dumako na po tayo sa labi. Gumamit ng pangguhit sa labi na kulay kalimbahin. Guhitan ang linya ng labi. Maglagay ng koloreteng kulay koral. Gamit ang brochang para sa kolorete, ikalat ang kulay sa linya ng labi. Isunod, maglagay ng koloreteng kulay kalimbahin. Gamitin ang brocha para sa kolorete. Ilagay ito sa loob na parte ng mga labi, parang ganito. At tapos na po tayo sa makeup look na ito. At iyon na lamang po sa videong ito. Maraming salamat po sa panunood. Huwag pong kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang video. At sana ay magkita-kita po tayong muli sa susunod kong video. Paalam!